Ano nangyari? Naiputan. And somewhere where you're not flying. What's up, what's up? Nasaan tayo ngayon? Dito tayo sa Green Park. We are at the Canada Memorial Monument. It's for those Canadian volunteers who served Britain for the last 2 world wars. What's up? What's up? What's up, what's up? Saan tayo pupunta ngayon? Pupunta kami sa Buckingham Palace. So gumagawa rin kami ngayon ng hyperlapse video. Tapos i-edit namin siya after nito. Papakita namin kung anong itsura ng hyperlapse video na gagawin namin. Diana Princess of Wales Memorial Walk. Magalaw siya, nag-exercise siya, napagod na siguro siya kakatayo. Yung isa, nagma-marching yung gwardiya. Ano masasabi mo sa Something that looks like a pterodactyl. Nasaan tayo ngayon? St. James Park. Ano yung mga makikitang ribbon? First, there's a gray lag goose, white pelican, Ay, naglanding. owl, woodpecker, blue tit, Isa lang. and Tapos there's a blue. bird that looks like a pterodactyl. Ang dami nila. Ayan o. Anong problema natin ngayon? It's raining. Umuulan? Akala kanina ano lang aambon lang Sisilong kami ngayon sa Ang lakas ng ulan. Tapos ayan, sumisilong din sila. Kita ko sila papunta dito nung papunta tayo. Baka hindi kayanin yung ulan, yung shield namin. Dito na lang. Look at all the flowers. Flowers, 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 flowers. Ang laki. Ganda, diba? So pretty. Picture mo ako, Lavi. Ate. Flowers everywhere. Everywhere! Maraming broccoli dito. Ang reaction mo pag walang ganito sa Pilipinas. Lo! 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 Papapa! Lo! Ang dami nila. St. James Park pa din. Ano meron? Pero ang daming mga ibon. May parot na kumakain ng mani. Nagbabalat ng mani. Ayun po. Nasa kamay niyo. Tukain ka. Suran mo. Ay, so good. You're not flying. Oh, he's just kidding. Ano nangyari? Naiputan. Saan? Look, bag ko. Pero in fairness, maganda yung tae. Malinis na tae. Maputing tae. Tayo, palabas ng St. James Park. Naghahanap tayo ng toilet. Pero sarado na siya. Nakita natin yung London Eye. Ayan. Pupuntahan sana natin siya. So, open yung gate doon. May daanan. Kaya lang, nakita namin tong magandang wall na to. So, picture-picture kami. Malaki siya. Sure. Ang laki niya. Ang layo na yun. O, ay puntahan ang London Eye. Kasi nakikita na namin siya. Too late na para pumunta ng St. Paul's kasi medyo malayo siya. Iba yung side niya. So yun, from Buckingham Palace, naglakad kami. Then St. James Park kami, Trafalgar Square. Tapos naglakad pa ulit kami. Yan na yung London Eye. So, ayun, Westminster. Nakarami-rami na rin kami sa hyperlapse. So, yan, London Eye.
Finally, narating na namin ang London. Tapos, time check, 9:03. Yeah. So, pack up na kasi lumalamig na din. Okay. And, Ang galing nitong art na to. Kasi, it is 3D. pero bakal. Tapos tingnan Grabe. mo yun, oh, yung tao. Yun. Oh, Tao. Statue. ang galing. Kulit ito. Bakal. Sabi, never in the field of human conflict is so much owed by so many to so few. Simple.